Hello guys, nandito kami ngayon sa basketball clinic. Ginawa namin itong basketball clinic na to para makatulong sa mga magulang at higit sa mga bata, para makaiwas sila sa gadget kahit konting oras man lang. Matulungan pati namin ma-improve ang kanilang sarili sa paglalaro ng basketball at ma-motivate namin sila. Natutuwa naman yung mga bata, marunong na sila mga mag-dribble. Dati 0-0 yung mga yan, hindi sila marunong mag-dribble. Ngayon mga marunong mag-dribble at mag-shoot. Huwag niyo po sanang kalilimutang mag-subscribe, like and subscribe sa aking YouTube channel. Mabuhay po tayong lahat. Salamat po sa inyo.